Ayun, si Kyle Jasper, mga tito, mga pamangkin, mga apo na yan ni Tito Larry. So, since ito ay Dora the Explorer Dave Jonta Edition, at ako ang vlogger, magsasawa kayo sa mga pagmumukha namin. Yay! Umuulan ba sa Israel, tita? Hindi ko alam. Hindi ba lang? Kung hindi umuulan sa Israel, dito umuulan. Lagi pa nga eh. Ay, yung tama tita, hindi masyado. This is the rain time in the Philippines. So sa mga viewers ni Tito Larry dyan na hindi Pinoy, mga Israeli or foreigner, ganito nga pag umuulan dito. Itatranslate ko lang na sinasabi ko para ano, international.